So sabi sa lab 3, create a program using nested if-else statement that would determine if the user is a voter for barangay and SK or voter lang siya ng barangay lang or hindi pa siya botante. So meron tayong tatlong option. Kaya ang gamit po natin ay nested if-else. Hindi tayo pwedeng mag-if-else lang kasi nga we have 3 conditions. SK and barangay, barangay only, and you're not a voter yet. Po. Daho itay. Wait lang. Wait lang, guys. Filter lang ako ulit. Again, for those na wala pa pong lab 3 and lab 4, you may leave the meeting. No po. Para fair. Pwede pa kayo nagpapasa eh. Otherwise, isi-zero ko na to. Magkikik ulit ako ha. Okay. Bilisan na natin mga kapatid. Where we were learn. So sabi natin, pag nag-input tayo ng above 30, voter siya for barangay officials. Okay po. Pag nag-input tayo ng 18 to 30, for example, we input 22. Voter siya for SK and barangay. Ayan, you can vote for SK and barangay officials. Pag nag-input tayo ng below 18, you cannot vote. Okay po. So, dalawang solution lang yung ready ko. Sabihan nyo na lang ako kung meron kayong naisip na ibang solution. So, we have variable age kung saan natin itatago yung i-input nating age. So, we're going to display this text, enter your age, and then cin para makapag-input. And then, we will store it to age variable. So, ito yung unang solution natin. If si age is less than 18, we will display you cannot vote yet. Ayan. So, iyan yung nasa unang condition natin. Pag ang age daw natin is less than 18, we will display the text you cannot vote yet. Else if, pag si age is greater than or equals to 31, we will display you can only vote for barangay officials. So, 31 and above. We can only vote for SK and barangay officials. Else, you can vote for SK and barangay officials. So, yung you can vote for SK and barangay officials is nilagay natin kay else. Another solution. Yan. No, mga kaibigan yun. Pa din yun, enter age and then may variable. If age daw, ito yung unang condition natin, guys. Gumamit tayo ng logical operator. If si age daw natin ay greater than or equals to 18 and si age is less than or equals to 30, ibig sabihin mula 18 to 30 years old, we will display you can vote for SK and barangay officials. Else if, yung pangalawang condition natin,
If CH daw is greater than or equals to 31, you can only vote for barangay officials. Else, kung ang edad mo daw ay hindi between 18 to 30 at hindi din 31 pataas, you cannot vote yet. Ay po. So, alin yung gawa nyo dyan? Lab 3 or Lab 3A? Ayan. Yung first solution or yung second solution? May tumugma ba sa solution nyo? Mag-react kayo. Naka-entire screen ako. Kami yung pangalawa po. Yung pangalawa po. Okay. Karamihan naman iyon siya. Kay Labo 4, may tatlo yung na-ready ko pero halos pare-parehas lang naman. So, kay Labo 4, we will identify lang if the number is odd or even. Mag-i-input tayo ng number and then identify lang natin kung odd or even siya. So, basically, divide natin siya sa 2. Pag ang remainder ay 0, even siya. Pag ang remainder is 1, odd siya. Yung iba sa inyo ay if-else lang ang ginamit. Hindi na po pwedeng magbago na eh. Sa instruction, nested if-else ang nakalagay. Kaya nga siya binold. Binold ko yung letter. Ibig sabihin, may isa pa tayong condition. Kasi nga may nakalagay din. Otherwise, you input 0 or the user inputted 0. So, yun yung for the else. Okay po. Or yung third condition natin. Kasi yung iba sa inyo, if sinum divide or modulus 2 is equals to 0 even, else odd. Tama din. No po. It's just that hindi natin sinama yung number is 0. Para natin mga kaibigan. Enter number, for example, we input 20, the number is even. We input 21, ayan, the number is odd. Okay po. So, ganun pa din. Hindi ko na dinidiscuss to ha. Yung number include, yung ganyan, alam nyo na yan. So, dito na lang tayo sa loob ng int main. So, meron tayong variable na num, which is the integer lang. Ayan. And then, we'll display string na enter number and then we're going to input. Yung input, tatago natin kay num na variable. If the number is equals to 0, we will display the number is 0. If the number, okay, the purpose of this sign modulus is i-divide natin si number by 2. But again, ang kukunin po nating sagot is not the quotient, but the remainder. So, pag si number daw, dinivide natin kay 2 at 0 yung remainder, we will display the number is even. Else, the number is odd. So, kung ang number is hindi 0 at hindi din 0 yung remainder, pag dinivide natin siya sa 2, we will have this else. The number is odd. Another solution. Yeah. Baliktad lang siya, mga kaibigan. So, if si number, pag dinivide sa 2 at 1 yung remainder, ayan, we will display the number is odd. Else if, pag sinum naman daw, dinivide natin sa 2 at 0 yung remainder, we will display the number is even. Else, the number is 0. Okay? Last. Sabi ko ni-ready mo. Sabi ko sa inyo, hindi tayo para-parehas ng logic eh. So, ito yung mga naisip kong possible solution. Baka nga may naisip pa kayong hindi ko naisip. In this case, meron po akong dalawang variable. So, yung mga programmer dyan na mahilig sa variable, ayan, mga variable tayong tao, meron tayong dalawang variable, si num for number and si rem or si rem for remainder. Again, mag-input tayo ng number. Tago natin kay num na variable. And then, I have here again na rem variable. Ang laman na rem na variable ay si number, i-divide natin kay 2. But ang itatago natin dito is not the quotient. Again, yung remainder. Okay po. So, yung remainder daw nito ng num divide by 2. Tatago natin kay rem na variable. So, if si remainder is equals to 1,
we will display the number is add. Mas madali kasing intindihin tong may pangalawang variable. If the remainder is equals to if the remainder is equals to 0, we will display the number is even. Else, po, kung ang remainder daw is hindi 0 at hindi din 1, we will display the number is 0. Sige po, mga kaibigan, tanong. Ano yon? Yes, Jericho. Ay, totoo ba? Pag in-input ko si 0, ay, oo nga ni. Na-debug ko yan, ma'am. Sorry, hindi ko siya napansin. So, meaning, okay. Okay. Sa calculator kasi, pag si 0, dinivide sa 2, 0 yung remainder, di ba? Any number, pag 0, dinivide kay any number, 0 pa din. Kaya pupunta siya kay even. So, hindi pwedeng solution ng labo 4A. Ito lang. How about this one? So, ganito din to. Itong laba 4B. Kasi tatlo yung condition ko nito. So, ito yung tama. Yung laba 4. Nasa una yung 0. Yan. Kaso nga, karamihan sa inyo, ini-scan ko kasi yung gawa niya, hindi ko palang ginigradean. Hanggang if-else lang. If si number divide by 2 is equals to 0, even, else add. May nasang ko na lang. Ma'am, tatanggapin niyo ba yung mas komplikadong ano? Anong solusyon mo? Paano ko papakita, ma'am? I-check ko na lang. Baka mawalan tayo ng kuryente. Papa. Sige po, papasukin niyo na yung iba. Pwede na. May di-discuss akong gagawin niyo para bukas. Tell them na pumasok na yung iba. Silipin mo muna sa kwarto. Pero huwag mong gipisin. Ha? Silipin lang. Yun na. Pasokin niyo yung iba, mga kaibigan. Pa-chat na lang sa GC. That is going to happen to me, isn't it? I'm going to go in there and get stuck. Me and Susie can go in. We're smaller. That's kind of you both, but it is my job. As a grown-up, I must do this. But Daddy! Don't bring that up. Okay na ba, mga kaibigan? May nadagdag ba? Sabi ko sa inyo, papasukin nyo na iba. Hindi nyo man yata ni chat. Ma'am, sinigawan ko na sila, ma'am. Hindi na, chat nyo na. Tayo 5 minutes. Pero wala nang magtanong. Baka magtanong sa chat, magulumihanan pa sa instruction. Sino yun? Pasabi kay Artley, hindi ako nag-a-admit ng hindi G Suite yung gamit. Okay na, mga brada. Can we? Ilan na kayo dyan? May nadagdag ba?
So may naiwan pa po tayong discussion which is the switch na part ng conditional statement. Pero hindi pa natin yun i-discuss. May isang if-else pa tayong gagawin. But this will be your quiz for tomorrow. Hindi siya lab. Ano po? Quiz ano na ba natin? Yan, basta quiz. Wala lang kung ilang quiz natin. So, ere siya mga kaibigan. Ayan, yung assessment number 1. Gagawin po natin to and this will serve as your quiz. Kaya nga siya assessment. Gawa na natin to lab 1. Ayan, ginawa na natin to before sa lab 1. It's just that, imomodify lang natin ng konti si lab 1. Po, kung naalala nyo, yung lab 1 natin, nag-input tayo ng 2 numbers, num1 and num2, or kung sabay nyo man siyang in-input. And then, display natin si sum, difference, product, and quotient. Ang difference nung quiz na to is ganito po yung mangyayari. Mag-choose muna tayo kung anong operation yung gagamitin natin. It's either addition, subtraction, multiplication, or division. Bahala po kayo sa choices. For example, press A for addition, press B for subtraction, press C for multiplication, press D for division. Or, pwede ding press 1 for addition, press 2, press 3, press 4, and so on and so forth. Or, pwede ding yung sign. Plus sign, minus sign, asterisk, and slash. So, it's up to you. Yun yung kayong bahala kung anong ipipress para makapili. Okay po. So, pili tayo ng operation. It's either addition, subtraction, multiplication, and division. Pag nakapili na po tayo ng operation, the program will ask the user to input 2 numbers. So, mag-i-input na po tayo ng 2 numbers. And then, your program will calculate the answer based on the chosen operation. So, kung ang pinili natin na operation is addition, so yung 2 numbers, kukunin natin yung sum. Unlike before, yung lab 1 nyo, sama-samang lumabas si sum, difference, product, and quotient. With this assessment or with this quiz, isa-isa lang siyang lalabas. Depende kung anong choice nung user. So, kung ang in-input natin or ang pinili natin is subtraction, mag-i-input tayo ng 2 numbers. At ang mangyayari sa 2 numbers na yun is kukunin natin yung difference. We will display the difference. Kung ang choice naman natin is 3, for example, which is multiplication. So, mag-input tayo ng 2 numbers and then we will display the product. Kung ang choice naman natin is division, mag-i-input tayo ng 2 numbers and then we will display the quotient. Kung wala sa choices, we will display wrong input. Nakuha po yung logic for assessment number 1 or for your quiz tomorrow. Imo-modify lang natin yung inyong lab 1. Lalagyan natin ng if-else statement. Papahabain lang natin ng konti. Sa halip na i-display natin ng sabay-sabay yung sum, difference, product, and quotient, isa-isa lang silang lalabas. Depende sa chosen operation ng user. Question, mga kaibigan? Wala po. This will be for tomorrow. Sigurado kayo, naiintindihan po yung gagawin. Sige nga, pakiulit, ano daw gagawin? Anyone? Papalipatin niyo pa ako sa meeting. Sige, Jericho, ano daw gagawin natin? Mali! Mali agad! Okay. Tapos, Okay, ganun na. Again, choice muna. Okay. Okay. Very good. Average is 95. Ganun lang kasimple, mga kaibigan. Pili tayo ng operation. Input tayo ng 2 numbers. Di-display natin yung sagot. Depende dun sa pinili nating operation. Pag wala dun yung
pinili nating operation, we will display an error message. Question, guys. And that will be for tomorrow. Tas Friday, discuss natin yung solution and continue natin. Yung diretso tayo ng switch. Yan. May matitira pa tayong ilan for switch. Dalawa. Opo. Yes. Para malinaw tayo sa if. Okay na. Question pa, mga kaibigan. Oh, ganun. Ma'am, ako ma'am.